Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline! Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa ato na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes na kita. Pula ang kalendaryo. Araw ng kagitingan, ikaduha na kita nga sa gunson iniho nga Biyernes nga pula ang kalendaryo. Aksyon Hotline! Pangod ti Holy Week nagligad nga semana, it's a Good Friday. Karon naman niya nga Biyernes, araw ng kagitingan. Aksyon Hotline! Kidlaw ko sa aton sining nga masuki nga matag palamati nagamonitor every morning diri sa talan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Damo nagapinanawag, nagapangamusta. Thank you gid sa concern ninyo. Nag-hibernate lang kita makadali bangod man sa hindi mapaiway nga mga sirkumstansya. Aksyon Hotline! Salamat gid kay Aksyon Boy Duran, siya gid ang komprador nagligad nga adlaw. Believe ko sang imo ginatumar Aksyon Boy. Matyagan ko isa kasi man na guro Aksyon Boy, pwede ka pa isa kasi man nga aga ka gabi. Kay dason si mana ma-hibernate naman ko. Aksyon Hotline! Believe ko kay Aksyon Boy na timingan niya man nga perti maning dulot ni Christian Tulot to. Matyagan ko na sa ulo na pati sa ugangan ko ang tanan nga ginahambal ni Christian Tulot. Ato lang suspect. Kag sang uli nag-ako nga siya man ang gali nagaisahanon nga naghimo sang krimen pagpatay sa apat ka mga persona sa Gardenville sa Barangay Tangob. Aksyon Hotline! Pero ti sa tanan nga nag-upod sa Aksyon Radio Bacolod sa special coverage sa team nga amugid ang nagtutok sa siningag kaso. Tob-tob nga dalabutan nga tingin na consider sa pulis nga case closed na. Ibaloon ta karon ang pinaka-latest nga update kay na-recover pati atong mga ispading or ang isa ka ispading kag martilyo nga gingamit sa krimen. Aksyon Hotline! Inakaron natagan tada sang final nga report from patrol kay gusto naton nga mayara closure man diri sa Aksyon Hotline. Now, kay nag-umpisa pa ni nagligan nga adlaw timing gid nga on leave kita. So pagbalik ta, kinahanglan natagan taman ina no sang katapusan ning report kay bisan taga Aksyon Radio Iloilo last few days diri sa aton nagka-contact sa personal number siling ko pasensya gid kay ara kita on hibernate. Hindi kita mayo maka-akomodar sa tawag ninyo dira. Aksyon Hotline! Grabe man nga halit ni Christian Tulot. Ang amo na gani nga kung kaisa sa mga cases sa mga kaaksyon naton, ini magaserbi man nga lesson or leksyon nga once gani ongoing ang investigation sang kapulisan kag mas nami galing sini kay at least ang person of interest nakuha glayon sa pulis kag ang mas nami pagid kay napangitaan sang ebidensya kag napaako nga siya ang may kahimuan sa krimen. Aksyon Hotline! Kaluluoy ka pamati lang kung kabalo ka may bata man ko nga gamay mo 6 years old. Ti may imagine ko ba ngang isa sang maging patay bata pa ya
inosinte, wala ang kamuwang-muwang sa kalibutan, lampusan mo yung martilyo sa ulo. Action Hotline. Ay, doko nami. Gamonitor lang ko. Kalain pa ka na sa kapamatyag. Kuno matyagan, kuno magwa ko sa lukaba, kung kunano maglasi tao ni stulot man. Action Hotline. Pero unahon ko ng patrol karon in a short while kay para matagan ta closure man ini nga balita. Kay si Mayor Bing Lunadia actually nagpagwa na sang statement bilang pag-congratulate sa kapulisan in general sa Bacolod City Police Office kag sa pamunuan sa Police Station number 8. Action Hotline. Now, question, ato ba lang ginpangdalahig to ni Christian Tulot nga mga ngalan, amakon mo yung may mga ascertain, bro, pa siya yung hindi niya ito ginkuha, no? May mga bro pa siya, may mga paryente man siyang gindalahig to ngalan to. Action Hotline. Tayo ganun, hindi ta siya paryente, basi kung ginlawag yung ngalan na tonto kong paryente tani siya, kundi kalamay napatani, no? Action Hotline. Pero unahon ko na dugay-dugay si Action Eden para may closure ining balita. Now, ari pagid. I-check naman karon kay ang Bacolod City under Mayor Bing Lunadia kag pila pagid ka mga component cities, mga governors sa Region 6 kundi nag-meeting sila the last day. May ara sila sang ginaayo subong sa National IATF. Anong luyag nila? Extension for the travel ban for another 1 week. Isa ka simana pa nga wala anay sang travel. Inbound travel padulong sa Bacolod and Negros Occidental. Action Hotline. Now, tinutuyo, diri, kay gawori, ho? Ama lideresta, hindi may baluan. Ano gid ang main reason nga nagasigi increase ang cases kag local transmission? Ang pamangkot, diri sang kalabanan, inibala, epekto kung may bag-o bala nga variant na, nga nakasulod diri sa aton sa Region 6. Action Hotline. Tiambot ang National ATF. San pa sila ni maakto sini? Kay problema, subong mo. Now, ari pagid. May mga localized precautionary lockdown na ginhimo mga LGU, particular na Southern Negros. Amo na gani siling ko mga bulang-bulang ni anay. Likawin yo abi para buhay gid problema. Action Hotline. Ang bulang ni nagwanta ta na gani sa pila ka binulan, tuig na ni. Daw nga wala bala siyang pagkilitaay sa galyera, nga inang uluin chiro, kunano manda, lusok ang pagtawag sang iban, likawan tabi na, kaya ang gatherings, amo gini ang makahalit sa aton daw. Action Hotline. Believe you me. Pero pakaronan tayo na, dugay-dugay diri sa aton sining nga pagapangaragan. Patrol Report. Unahon ko lang niyo, para at least sa mga nagapamangkot, nano nang natabo kay Christian Tulot. After nga posible na realisarya or mahimo ang question subong nagwa na bala ang test kon positive gid man siya sa illegal drugs, nag-die down na bala tong kung nakagamit gid man siyang illegal drugs, man siyang primero pamatian mo siya, dumatyagan ko daw inosente siya, siling ko gani ini nga tao basi siya pa ni magaserving mangin witness sa crime. Di ba? Sa primero, masiling ka nga, uy, mayo, kay do may ideya siya. May ginapanglawag pa siya. Nga bali sa primero, why gid ko kay labtanan, hindi ko gid mahimo ina nga klase sang krimen. Igo kwentahon, at the end of the day, inako ya, nga siya man lang ang responsable. Kag nagaisahanon nga naggumiter sang krimen. Let's have Action Eden Abuso sa patrol with his latest information. Action Eden, good morning. Siya na art subong adlaw na talana ang extrajudicial confession sang sining suspect Action Art nga si Christian Tulot ang
man sa multiple murder kaga robbery action art nga nagluntad dito sa Granville Subdivision, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. So after sina action art din pamangkot naton si Major Jory Puerto, by Monday i-inquest na ni sa action art ang ini si Tulot kaga we understand hindi na niya maglapse ang iya sininga ang hindi na niya maglapse ang time bala sa pag-inquest kay tikagapon na inquest siya, although for drugs to tiba may ara Okay. siya sang mga permahan na action art, hindi na siya pa-undergo pa sang preliminary investigation given nga today ma-execute siya action art sang extrajudicial confession niya. So with that action art, by Monday, maibaluan ta na kunti syempre by that document man kagati kung mag-plead guilty sa action art by then arraignment and pre-trial kung sa arraignment and sa pre-trial nga pati yun on action art mag-plead na siya guilty i-schedule na lang na siya dayon action art for promulgation man do syempre kay gin-admit niya naman gid ang crime madasig na lang action art ang lakat sang kaso. So because nga may aras ang admission from the part of the suspect, kapay pa hindi na magkambyong utok kiliwat, no? Since nga siya mismo ang nag-admit nga nag-isanon sa pag-commit ng crime, more or less ang process makat short kili action din. Correct, action art. Amo na siyang process. Kaya the usual na iya, kung wala yun man to siya biyag ako, pero may mga evidences nga ginatudlo siya, of course, ma-file affidavit ang complainant, ang pamilya abe or ang pulis dira, kagati kung hambal siya nga mapa-preliminary investigation siya, tagaan siya 15 days to file counter affidavit action art, kagati tanawo na da sa fiscal kung may weight bala ang kaso, kung may ara pang weight sang kaso, masaka sa korte, magsaka sa korte, i-arrange siya action art kaga i-preliminary, i-pre-trial I mean, kag kung mag-plead siya not guilty, that's the time malakat na ang kaso action art, hiringo na. Hearing. But, but kay sa iya siniya extrajudicial confession kag sa Monday, by Monday maghambal siya for example, ma-plead na gid siya guilty sa arraignment, i-schedule na action art ang iya sini nga promulgation or ang pagpamatbat bala action art. Now, para maintindihan sa listening public, na extrajudicial confession, ang isa ka suspect bisan pang ginaako, like for example, sa atubang sa media, nag-ako siya sa interview. Sa atubang sing investigator sa pulis, ginako nga siya nagimo krimen. That is extrajudicial confession without the presence ng iya abogado. Yes, action So art. technically, hindi mo na magamit sa court as evidence. So ang buwa sina action edin, you have to convert it into affidavit. Kag kung may ara na sang aktual, nga confession mismo sa korte. Kung dito yung na-i-admit sa korte, why na iya problema dayon? Yes, kaya right in action art mo, kaya ang extrajudicial confession nga ginahimo, balido insufficient na sa action art nga wala kita kabalo sa state of mind man sang sina nga persona sa paghambal niya na abe or ano nga mga circumstansya nga anahambal niya na, but hindi na siya kumbaga action art ang iya balang ginahimo, hindi na siya ang committed the acts alleged sa petition action art. Hindi na siya insufficient unless otherwise corroborated na siya by other evidences action art. Grabe do. Believe na kusimo panira. Yo, tayo na lang ang tikdol ni. Kung ninali may problema kami ni Action JM, ara kagidya mo. Baka mo yung anta na. Sige. Pero Ara si attorney daw. Attorney Dag, morning. yes, gapamati yun na siya. Yung home naman ni siya, siling ko gani, attorney, hindi lang ko na ipagbisita subong kaya nagasikmuro pa ko. Tapusa lang. Pabay ilan na sa danay. Pero, So by Monday, amo na ni siya i-present sa court. Yes, action art. Subong to, ang hambal ni Sir Puerto, even nga grabe man to action art, no? Kudos gid ya sa atan sining kapulisan kay wala gid sila nag-untat action art sa pag-imbestiga, sa pag-usisa sa tanan nga anggulo action art para mapatigayon nga matagaan action art sang kasanagan ang ining kaso nga nagluntad dito sa may Tangob. Pero ang hambal kumbaga si Sir Puerto pa makabig na action art nga case closed.
Kay ti naghambal na si Tulot nga siya lang man ang nagaisahanon to Action Art nga nga naghimo sang sining krimen Action Art kay ti ang mga ginpang mention ito nga pangalan we don't know kung sino to ya si alias Bro yang isa ni amo ning pangalanan yang iya sini nga Tiyo Action Art pero ti kagapon wala Sus. man to gin-invite lang to sa police station but syempre due process Action Art hindi mo man na iya ma-hold ang hindi mo man na iya ma-hold ang tao dali wala Action Art illegal detention naman na ti gin-investigahan kag ginpamangkot lang to pag wala man Action Art sa further pagid nga mga ebidensya nga nagatudlo man sa iya Tiyo nga kumbaga ginuna ya patuplastar Action Art nga kuan lang siya mo witness lang siya kumbaga pero kung para sa ano lang bala sa benefit man sang aton sining mga viewers bisan naghambal siya witness at siya kay nagatanaw lang siya kuno abi pero ti pwede to siya Action Art matagman as conspiracy man Action Art kiti ara to siya sa scene of the crime wala man siya nanugid kung anong natabo kag gintago pa Action Art for pila ka adlaw hangtod mo Sunday natabo Wednesday sang aga na na-discover ang ining mga bangkay sang mga biktima Action Art. Kag nakapakalabot na to siya sa dinto Salvador Benedicto. Oo, sa Salvador Benedicto. Grabe. Kung diin man Action Art nakuha ang mga cellphones kag alahas sa mga biktima. That's why, aside from multiple murder nga kaso Action Art, may harap pa siya sang robbery nga pangatubangon. Kag kagapo na una na to inquest ang iya sining RA 9165 Action Art. Grabe man nga abilidad ka tao. Makon mo pati kita gin patiyog isa palad yang pulis sa makon mo nga ginimuan ni payasang dugang nga misyon nga magala ka investigar ang guwatod sa primero nga siya payatani ang daw state star witness ang guwa niya mo Kaya siya gito Action Art may hambal ko gani kung mga listeners na bala nagapamati hambal sila guro nga sanggin preso to siguro bilog to nga gabi gin ano niya to ginlista na tong storyline niya para pagkaaga may istorya na siya kumbaga na bullet form na bala Action Art ang iya sining istorya sa katapos ang media kag sa mga kapulisan kung paano niya kumbaga basi may ara sa tsansa to get away sa crime Action Art niya iya sinigin himo nga dumapatihan man kay syempre hindi man totally nga kwao niyang kaugalingon niya sa crime Action Art mo nagambala siya nga ara siya gintanaw niyang natabo kay ti suno sa iya ganing aligasyon nga wala na siya nagpasilabot kay gintutukan na sa sang 45 nga armas luthang Action Art ni alias Brony. That's why nga wala na siya kung pasilabot. Pero kung baga si Major Puerto pa Action Art naghambal siya nga away sa propiedad ang nagapangunang motibo sa pagpamatay nga sang iya sini nga mga katiyaan Action Art kasi iya sini nga pagkaisa kay kalain kunong buot ni Christian Tulot based niya sa aligasyon sa iya sining mga katiyaan bangod nahisa ini sa mga pagkabutang sa ila sining nga puloy-an kag sa iya ginaligar hindi patas kun Action Art nga paghatag sang iya mga kinahanglanon kaangay lamang sang kwarta. Nag-ako si Tulot kun Action Art nga siya ang nag-commit gid Action Art kag nagkuha sang mga personal nga mga kagamit. Alas 8:25 na. Action Enes, may obligasyon ko da. No, before why? Ati, very good. Action Eden. Balikan ko si Action Eden para may closure manining balita ho. Makon mo nga mo niging pulawan ni Action Boy, aga kagabi nga program mo. Sa Iloilo, gat teksto nga kon mga pakaisan niya si Action Boy Duran, di ba among ginapamatian namon. Nagatabid ang Action Radio Iloilo kapon or kagabi siguro to Action Eden. Yes, gid Action Art amo to do kumbaga halin sang Wednesday Action Art grabe man nga tutok ni sang aton sining mga ka-action kumbaga nagtan-aw lang sila kay Cardo bala kay do series of events Action Art sa kada adlaw may lain-lain inoras lang gani si Cardo man inang taga Burgos si Cardo kilala mo na naka-Cardo teleserye namin mo. Nan. Amo na Action Art. Kaya
aga or inoras lang lain ang palayag, pagkadugay-dugay lain naman, pagkadugay-dugay lain naman action art. Aha. So katolang ulo sa aton sining mga listeners. Katul diba? kapin Sining mga pagid kon para sa aton to may banda gani nga grupo sa media kundi naga-analyze man mo daw nagahimo man investigation tingong kay sa ti nagahimo ka man sa story mo nga gina-imagine mong hambal sang tawo to nga siling mo amo ni guro mo niyo ikaw kwentaon kita galing gipatiog-tiog sa animalya. Gani, man action art. Ang actually, storyhada, ibala sa mga media action art, okay lang niya. Kita yabi sa radio, na hapos na lang, dayon, kung may magsulong na balita, masulod na lang dayon mo. Oo. Ang mga print media, action art, nauna na to nila print to ang kwan. Ang hambal ni Tulot nga may upod siya nga duwa kabilog. Yo. Kay gulugabi na to, naghambal siya nga, siya lang yung isa ang nagpatay. Ma-print naman to liwat sang may mo naman liwat news item, may mo naman liwat sang context man ang print media. Tapos lain naman kung wala hindi bala masundan ang pagbasa gid action art sa aton May gani kay may mga online portal no pwede ka subong. Mga breaking news pwede mo sa online na nasubong Na, nga medium dra ka na pwede. Galing kati ko nang lain sina ko ng mga followers mo, readers mo, inang nagasalig sa hard copy, balas ang imo gina-imprinta nga newspaper. Yes, correct, action art. Di may muan mo na siya update the following day, tuod mo. Correct, oo. Galing kay not all man action art, especially ang mga lolo, tabi kag lola, kisa makabasa-basa pa man sila sa newspaper, kag wala sila sa mga Facebook account or social media accounts action art, tidira na lang sila garilay, wala labot sang radio. Di kumusta siya subong? Di na siya? Gano'n siya? Huwag ka mo kita ay lately? Wala kami kakita ay action art na kay, pero ara Man, kung may mga lawyers, kita nga nag-monitor, sa amoning extend sa ginimo, 4 katawngin patay sa nag-aisanon nga persona. Based sa ila experience, kung mag-amoni ang pinaka-maximum guro ni nga silot, action din, amoni nga tubangon niya mo. Yes, action art. Kung may death penalty ang Pilipinas, isa gini siya sang mangin kandidato para sa death penalty. Oh, of course, action art isa ginaki. Actually, bisan isa lang gani ginpatay niya action art. Ano na ni nang maximum na ni action art. Heinous crime ini mo. Lifetime imprisonment na ni sa isa lang katawo kaya action art. Kwaon mo yung kabuhi sa isa katawo. How much more? 4 counts of murder ni action art. Oh. Lifetime imprisonment giniya ang ipapanaog sa iya action art. Kay mag-apat ka lifetime imprisonment. Halimbawa, kung kaluyan mo 150 buhi sa liwat abe, may 150 naman sa liwat ka serbisyuan no? Kumboy pa. Iyan yung mali klase tao. Sorry to use the term. Pero kung mag-amo ning utok, wala mo na nga tuod action eden, this is a reflection nga tikon illegal drugs gani ang magkurta na sa bagul mo, why gidata? Correct, action art. Amo ina ang impluensya after to gani action art actually bala sang natabo pag ako niya pa lang nga nagagamit sa sang illegal drugs. Damo na ko dahil kita ang post bala sa mga ginikanan nga baw ang mga kabataan dapat gidalungan. Kag mismo si Vice Mayor Elcid Familiaran kagapon gin-interview naton nga gindayaw niya ang BCPO kag may reminder siya as well sa mga ginikanan nga indi gid pagpabayan ang mga kabataan action. Nga daw ginambal lang nga siya lang. No kay pamatian tagadaan ni kay basi pagkaabot sa adlaw nga Lunes maglain naman blang biring sang utok kay lain naman iambal niyaw. Action Hotline. Kabudlay nga daan siya mo. Basi ara sa folder niya black. May latest to si action dyan kagabi ga monitor ko. Tigin ako yan naman siling niya sa tuod sinako lang naway ko upod. Di makakun mo lang na yang ginhimo yang nakarealisar gaman siya hindi ni makalusot ang alibay ko. Kabalo kang alibay is the weakest defense na sang isa ka tawo sa isa ka kaso. Ang alibay way ginaya balda kagida no ti kapin pagid kay hindi siya magkapadulot sa iba nga ginapasibangdan. Pero si bro to hindi kilala si bro Jackson din. Sino to si bro man? Ambot ka ni action art do.
sana patong kaugmaan mo guro si Action Art sino na si alias Brona nga gina-mention niya. Pasin sa teleserye man nakita itong si bro. Si bro ba lang namin yaw. Ay na, ano, mga klase. Sige na lang ah. Kay, in a way, mayon ni kay case closed na sa police. Ang aton mo lang ni matagan sa hustisya, ining krimen nga nahimo niya sa iya malang ihimata, aksyon na din. Correct, Action Art. Kag I know, kumbaga, may pagmagaan naman sa pamatyagan Action Art sa mga nalisdan nga pamilya, especially yung dato Action Art ang Sabana, tublang nga siman, nga hindi po man siya kapuli, subong. Kahit syempre, although nga topic siya Action Art, nag-coordinate man siya sa kauturan, diri sa mga mag-utod tong Espinosa sa Hinablos kag sa bata to ni Michael Action Art. Di syempre at least na tagaan sila bala sang hustisya man Action Art para sa ila sini nga mga himata nga napatay Action Art dululungan niya hamak mo kag napatay pa Action Art pagi sa brutal nga way bala Action Art kag halin kung baga kadugo Manila ang naghimo ni Action Art sa ilang Gani himata. man, sus. Grabe. By Monday Action Art, mag-coordinate man ta sa gyapon kay Major Puerto. Kay I understand aga pa man na sila from the police Waya station. ka tingog ni Puerto, bisan jutay lang. Ay, Action Art. Si, naton si Sir Puerto, dali lang gida. Para Sir? sa, ari sa akon, wait lang yun. Ano yan ang murder case, sir? Kasi matastan naman subong. Nanggal kito sirado, subong sir, no? Plain sir or inquest na sa Hindi pa man request kay hindi pa man mag-lapse ng limited period sa Oo, so, kung mapanat ang kaso. okay, di ba sir? Base kung may abogado siya o mag-lawyer siya, hindi na kung mapanat ang kaso. So, pero by Monday, Action Art na wala pa actually. Ito kuno mo may naka-coordinate pa man nga lawyer sa kay Tulot. Marami pangangalan na tani, no? Tulot. Christian Tulot. Christian nga raan. Christian Don Tulot. So kabay pa, nga by Monday, hindi naman magligwat ang statement niya. Amo na nga ako na. Oo, amo ginad Action Art kay para hindi naman bala maglibog ang ulo sang aton siniya kapulisan kag mahimos naman Action Art ang mga pamilya sang sining mga biktima Action Art sang makasilidli nga krimen nga natabo didto man sa barangay Tungob diri sa syudad sang Bacolod. Action Art so far amo nang mga latest kag finale Action Art nga mga updates with regards sa sining multiple murder Action Art diri sa syudad sang Bacolod. Patrol report Action Eden Aboso. Una sa balito na sa action sa Bacolod, Action Radio. Patrol Report. Salamat gid Action Eden Abuso sa pagdayday bilang siraman or closure sini kay case closed na sunos police. Ang ako lang worry amo ni. Kundi hulat by Monday sila mo magapatigayon sang pag-process na sinis sa korte. Siling ko base pagkalunis lay naman lang mapinsaran ni Christian, gaglay naman ng yambal yato, kag hindi naman siya mag-ako. Action Hotline. Grabe man nga abilidad ka tao ni, pero ang hindi ko ya makaber sang konsensya ko. Muniguro nga rason man nga ginako ina lang. Nga mahimo ang apat yon, ang apat ya kahimata nga nagalakip sang isa kabata. Wala na giniya konsensya klase tao magamuni. Mga kumubata nga way isang kamuang-muang sa kalibutan, bakulon mo ya, hanuton mo ya kamartilyo sa agtang. Do hindi gidya, sus marisip kung sa aton ni bina kabataan na tabo, no? Puwera palayo lang. Action Hotline. Ay pamatyagan ko, makahimo gid ko sala. Nga hindi gid makakuan gid ko. Makahimo, makakomiter gid ko sang isa kasala nga lubag sa aton kasuguan, tinunto na giniya. No, buangit na gid sorry no. Isus do mamuyayaw kasang amo ni nga sa isang kahimuan katawo. Apat katawo ang ginpatay mo nga bangod lang sa propiedad nga ginaawayan.
Tiyan mo na kung kaisa. Ang hindi pag-intindihan na isang pamilya, sudlan gani isang problema gid sa utok ang illegal nga droga, dako gid ang madulot sina sa uli. Ang worst nga madulot kag epekto niya sa pagpangabuhi kag desisyon sang tawo. Nagahimo sang krimen, no? Makakomiter sang krimen nga daway man way gid ya rason-rason. Nga pating mga inosente dalahigon mo pa, no? Ngayon ang bisan ang bata ni ano man yung labot-labot ya sini bakulon mo ya ay kaanimal ah. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. This portion is brought to you by Naproxen. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus,
pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasana. Nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:52. Oy, good morning. Thank you for listening kay Virgo September. Gamonitor siya si Liza Castellano Parungaw. Parungaw ni siya Parungaw. O, dira sa Cabanatuan City. Araman si Myrin Insya Paviano. Siling greet ko lang, happy 4th birthday kay Tuto Fran Fran. Hopefan siya, subong adlaw. Thank you, gina. CCT Adem ang lakon available siya. Si Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Yeah, good morning. Happy araw ng kagitingan everyone. Stay and keep safe to all of us. Godspeed. Salamat gina. Ara man ka monitor si Madam Ophelia Galero RC. Imansino Taihon. Morning. Nyabi tay gina si Action Art. Tapos drug pusher pa. Ay, grabe. In Mansino, Taihon. Ayos, salamat kid. Alas 8:53 na. Online sa hotline. Dugangan ko lang ni karon dugay mga mensaheng padala niyo. Kay gawon ko lang, we have City Administrator kag Executive Director sang Emergency Operations Center sa Bacolod for some update nga luyag na to ni baloon sa iya. Ma'am M, how are you? Good morning. Good morning, may aga, Action Art, may aga sa tanan tagpalamati. Thank you so much for the time, ma'am. I know medyo busy gid ang imo schedule. Ingagaw ko lang, ma'am, what was the latest may na update as to sa request sang mga opisyales sa Region 6 that includes Mayor Bing and some governors and mayors nga nagapangayo sa consideration from the National IETF to extend another week of travel ban diri sa aton sa Bacolod and Region 6, ma'am? Karon pa na mabalaan, Action Art, may ginpatawag na meeting for the mayors and governors. Alas 2 karon sa hapon, upod sa Regional IATF kag ang si Undersecretary Densing, who is in charge of our region sa National IATF. Okay. So, mabalaan na karon kung ano ang magiging stand kag ano ang naging decision sang IATF. So meaning before the night ends, mabalaan ta na no kung ano ang matabo sina bala i-grant ang request nilang 1 week nga extension sa travel ban. Kay subong pa lang na meeting ang National IATF, i-deliberate nila subong nga aga. So right after karon sapon ma-meeting si Yusek Densing para i-release sa region kung ano ang naging decision sang NIATF. Ma'am, let's go local, no? Diri Bacolod City last day or yesterday record naton is 35. In real time, sumong nanong latest, Ma'am M? 42. We have 42 cases for today. Taas gyapon, yeah. So that's why muna ang aton ginabantayan gid. Okay. So that is a real time, no? Most likely karon basi mag-increase pa na depende kon makahingabot sa deadlines ng DOH. Sorry, ano nagautod-utod kay? Siling ko, Ma'am M, ang 42 ni most likely pwede pa ning madugangan siya before ang deadline. No. That's the final number for today. Oh, Bali, okay. ano na, sa reporting for today na kahapon na nga cases naton. Bali kagapon na ang mga test na ang result ng last night, kagabi. So, it's for today's reporting. I see. Ma'am, sa inyo kwandira, no assessment sa bahin sang EOC, especially in increases sa numbers subong and local transmission,
most likely ano ang mga reasons ini ang gatherings ginman bala kag nanong matabo sini siya gina-propose nga possibly pag-impose na naman sang ban no kung sa mga ilimnon liquor ban. Udamo ni factors ang naga-cause. Actually, may na-identify kami nga mga factors nga naga-contribute sa pagsaka sa aton cases. Isa na dagid ang mass gatherings kag ining mga activities nga mga pagtipon-tipon sa mga tao. Super spreader events ang tawag. Kay kadamo na subong action art mga punsyon, may mga activities na, may mga conferences, may mga convention, may ara na mga seminars nga tagdamo ang participants. And then kung sa mga activities, action art, may kinaon-kaon ginada. And that is when people remove their mask, ginakakas nilang ilang mask, kag maistorya, so dira ginada kalabanan nga source of transmission. So mass gatherings ara gina sa tanan nga contact tracing reports ang aton mga index cases. So halos almost all if not all sang mga nag-positive naton nga mga kaso may history gid sila sa pag-attend sang mga mass gathering kag mga activities nga nag-congregate ang mga tao. I see. Ang isa pa gid ni ginaduda naton is may-ari diri sa aton nga mga new variants. Kaya ang subong lang yun mo nakita nga ang transmissibility, ang pagka mas makalalaton subong ang ininga strains ang positive naton nga mga pasyente subong. Okay. Ang aton mga taga-Bacolod nga positive for COVID. Mas grabe ang transmissibility kag ang pagka-contagious ini isang virus. Kay nakita ta nga ang bilog nga pamilya nagaka-positive gid. When we test the contact, mga close contacts, halos bilog ng pamilya, may pulo, may pito sila, kung pila sila sa pamilya nila, ubos gid. Naga-positive sila tanan. Yes. So, ikaduwa, of course, ang ikatatlo, of course, no, aside from mass gathering, ining possibly mag-unga COVID variant, amo na nga nag-request kita nga magpadala na sa samples or specimens sa Philippine Genomic Center para genome sequencing kita to find out kung manara mga bago nga variants. Yes, so, ma'am. Ang third factor is movement ng mga tao from place to place, especially ang mga tao nga halin sa areas kung diin taga-sagas kitang cases, no? NCR Bapol, Cebu, Davao. Ang mga halin dito, muna kalabanan gid ang source man sang paglaktas ng virus diri sa aton. And Okay. that is why ang isa sa mga measures na ginhimo ni Mayor is really to request for suspension of inbound travel anay for all travelers. Okay. So, ang isa pa gid ka-factor, action art, ang pandemic fatigue. Ako'y naguro mga tao maggamit ng mask. So, ginapabayaan na lang nila, wala na masyado comply sa minimum health standards, wala na physical distancing. Amo lang ni tani ang aton nga first line of defense. Una-una tagid ni first line of defense again, wala pa man ta virus subong vaccine rather, wala pa man ta vaccines nga para sa tanan. Ang aton pa malang healthcare workers ang ginabakunahan. So hindi kita dapat magkampante kag magsalig nga ay may bakuna na, hindi kita magsalig nga nubo ang cases, pwede na tayo hindi magmask. Dapat at all times gina-maintain gina-observe ang minimum health standards. So ining possibly nga pag-regulate na naman sa liquor operation o ang ginapropose nga liquor ban, why pa man niya ma-approve kag why pa recommendation ng EOC? Nag-meeting kami upod sa mga owners ng mga hotel and restaurants, ang mga establishments, kag mga business groups other day. Kag ang na-desisyonan, kag ang na-agreehan dito is to maintain lang anay kung ano subong ang aton nga liquor ban. Mayara kita subong do partial nga liquor ban wherein gina-allow ta ang drinking in public kung ang pag-inom is dala sa meals up to 9 o'clock. Hindi bla mo ng aton subong Yes, ma'am. guidelines, kag mo ng aton nga executive order.
So i-maintain ta na siya na i-observe kita kay ang mga reklamo sa mga iniinom sa sagwa, ang mga iniinom in public, isa pa gid na ka common cause man kay tungod kung gainom ka, syempre wala ka man gamas, kay istorya ka mo, ang mga laway kasi nagatalabog na da kaga upod ang nakagaw. So, i-observe na ni Anay. In the meantime, ang himuon lang is ang aton nga PNP will be strictly monitoring ining mga areas nga mga ginareklamo kung sa diin damo ang mga inanay. Sometimes beyond sa time nga ginahatag, no, beyond 9 o'clock. Okay. So, ang permit, for example, for the restaurants, the hotels, nga makaserve sila upod sa meals, makaserve sila alcoholic beverage, it's only 9 o'clock. Pero may mga reports nga nagalabot sa aton, nga nagalapaw, galabot 1 o'clock, galabot kung ano oras. So, mo nang i-monitor lang, Anay, isang aton PNP very closely para ipa-implement ina. So, wala man subong sang plano to declare a total liquor ban. Finally, why pa kita plano, ma'am, atong ginahimo ta singunang inang pagpatigayon sang testing sa mga nagkalain-lain na sector? Ginahimo ta na subong ang surveillance testing. Yes, ma'am. Sa mga pila ka mga establishments sa surveillance testing kita sa COMELEC, sa Hall of Justice, sa, of course, NGC, ongoing, bidya, sige-sige ang aton nga surveillance testing. Kaga, sa iban pa damo nga mga offices kay certain sectors nga naga-surveillance testing kita. Yes, ma'am. So, I know nga medyo may mga sked pa mo of meetings today. Ma'am, ang imo liwat nga reminders, although nga sulit-sulit na lang ni, pero daw wag ta mahimo, ang mahimo ta lang ni is to advise the public, to remind them. Ang imo na lang parting shots now for the people of Bacolod City. Thank you, Action Art. Yes, correct na. Liwat-liwat na kita. Paliwat-liwat kita every day. But if there is a need nga liwat-liwaton, we will do it. Kaya mo nang kinanglan, tagid. Again, liwaton ko, our first line of defense, ang pagsunod naton sa minimum health protocols. Minimum ni, ginatawag na gani nga minimum, jutay lang ni, and it causes us some inconvenience, which is dapat necessary siya, no? Hindi tagid pwede nga, hindi tapaghimuon sa subong. Kag ini nga mga inconvenience, mas hindi hamak naman nga, hindi wala siya sang hindi masyado ang epekto, not as much as kung ma-declare na naman ang Bacolod nga kung i-declare sang NIATF ang Bacolod nga under GCQ, MECQ or worse ECQ, pareho to sa NCR bubble, mas budlay pagid ang aton pagginawi, ang aton nga paggiho, ang aton nga pangabuhi diri. So mas mayo gid nga sa subong pa lang sundon ta na lang ni Anay ang minimum health protocols para mapapanaog naton ang mga cases diri sa Bacolod. Ang pinaka Alas 9:05 na. Action Hotline! Parting shots na naman ito ni City Ad Emang. Amo man ang Executive Director sa inyo. Si Ma'am, sorry, ginautod ng linya ta. yes, ang budlay kung ang aton nga mga hospital ma-overwhelm naman kay tungod nga sa tamaan kanamo ng mga pasyente kag limitado ang aton number of rooms. Dira naman kita maproblema kay makita ka naman na nga ang mga ambulance nagapila sa mga hospitals. It's a very sad picture nga tanawon ang amo na nga mga hilitabo. Kaya ginatingwaan naton nga maibitar nga hindi tani matabo liwat diri sa Bacolod nga mga September, August, September, kag October nga mga hitabo sa aton diri. Ang ginatingwaan sa gitna ang city government kagapon kagabi nag-meet kita sa tanan nga hospitals, sa tanan nga mga medical directors kag administrators ng mga hospitals para planuhan kung paano naton ma-increase ang surge capacity sa aton mga hospitals kag paano naton makapacity ini sila kang mabuligan nga upod sa local government, sa aton city government kag ining aton mga health institutions mapreparar ta for in case nga may ara manggid isang mas taas pagid nga surge. So tanan kita maghalong kag mag-ugyon sa aton nga mga policies,
mag-ugyon sa aton nga mga guidelines kaya amo lagi na subong ang aton pangbato sa COVID-19. Yes, ma'am. On that note, salamat gid, keep safe kag regard sa imo, ma'am. Thank you man very much. Thank you Action Art. Action Hotline. Ang Executive Director sang Emergency Operations Center at the same time City Administrator diri sa syudad sang Bacolod. Action Hotline. Oy, good morning. May lang kapag-monitor dira. Thank you gid sa pag-support na paring Basti Girhin an lap. Ba, watching lang ko na. Ara man si Toto Alan na Bakong. Action Hotline. Sergio Val Trinidad, good morning. Nelda C. Guanci. Paul Poras. Silingya, ari kami diri subong sa Binalbagan, gamonitor. Si Kelly Jelly, gamonitor man, salamat gida. Pamilya sa Pandanon DSB sa Amerikani siya. Tita Evelyn Aranda Lacson, morning Tita Evelyn, kumusta ka na? Si Marine Insha Fabiano, thank you. VJ Limbo, salamat gid sa imo no pag-monitor dira sa Regent Alihis. Jocelyn Libuon Dispuho, Maria Victoria Paridis Ngo, Vicky Zamora Fuentes sa Singapore, gamonitor man. Vanessa Mayo, Madam, kumusta na? Dira sa Minnesota, USA, the home of Mayo Clinic. Salamat gid sa inyo pag-support. Romy Alconza sang OTTG. Eleanor Goro, salamat sa update. Salamat kay Miss Eden siling ni Eleanor Goro. Aquarius Maldita araman sa Hong Kong. Ani Raffles sa Okinawa, Japan. Bert Tirapusco Caraballo. Oy, good morning dira sa imo nung Bert. Regards da. Siling nga para hindi na magdamo papasinsya gid ko nagka-komentar ko sining nga matinaga. Nya kay ngay sining nga tao pakut-kuton na kaugalingon nga buho kag ilubong buhi. Ay, kalain. Tod man no, grabing kaakig sa mga listeners ta siya. Si Christine Minies Villalubos, good morning. Aleo Dizon, siling nga Sir Art Aleo Negalia, thank you. Virgie Olpinda, thank you man. Jane Hisolgon, Arman Regalado, Samontara Isabela, Janine Arabelo, good morning man. Silingan dalahig pa, wala siya konsensya klase tao na. Dalio Cordoba Russell, silingya Bulubituon Beach, sa Barangay Miranda, gamonitor kami di Andy Saludares, Analioy, ang droga niya amuna. Ang problema gid ay kalain tito na basta illegal drugs gani basta ting-ting ko isang tao ba problema gid na. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw.
Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitratransport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang May problema sa mata. kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Saysay ang mga kailangan. Responsable at pagbalita Pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton. Morning lang kay Ters Vergara Sancho, gamonitor siya. Haraman ang Divina Gracia family. Halin kay Agapito Divina Gracia. Siling nga monitor kami diri sa imo. Salamat gida may gid nga pagmonitor kay Madam Jocelyn Song Comedia. Ga extend siya kag nagatamyaw happy birthday kay Tuto Patrick Halili. Bao Tuto Patrick birthday mo tidinta. No, Tuto Patrick Halili happy birthday. Robert Roma, tamyaw ko lang tiyay Didi Montalvo from Barangay Romirang, Isabela. Pelton Lipura, gamonitor man, ara siya kuno sa Pasay City. O, sige, God bless man sa imo. Jocelyn Ramos sa Maanyag, Dos Alihis. Thank you sa inyo. Joy Drilon, good morning. Thank you. Na, ang iban di ko malabutan, pasensya gida sa iban naman nga mga public affairs program. Kay Jing Britannia. No, Jing Britannia, naging agaw pa siya padala ko sa aton sining messenger. Thank you, gid Jing Britannia. Karon naman sa Action BBB ang hindi ko malabutan. Action Hotline. Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule. Thank you so much sa imogid nga kinatag nga protection sa ako, no? Kag of course dala na ng pamilya ko kay Sir Nanding Quadernal, kay Sir Nonoy. Thank you gid for the support and the prayers. Salamat ki sa inyo. Kag amo ning gina-recommend ko sa inyo Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule
Sa 10 ka pesos lang ang proteksyon nga matag sa lawas mo, sigurado kagid, no? Ano man nga balatian, ngaras palibot nga pwede mo ma-acquire, makalikaw, mapunggan niya na, pagi sa Dr. Alfred's Pure Magazine Capsule. Himo Agtayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio! Ang komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!